Natatandaan ko ang sinabi ng isang author ng libro. Hindi porkit pumasok ka sa isang garahe, eh kotse ka na. Lumaki ako sa isang relihiyosong pamilya. Pero hindi yun ang naging daan para maging malapit ako sa Panginoon. Dapat pala, hanapin mo siya ng buong puso. Dati naririnig ko lang siya, pero ngayon natagpuan ko na. Lima kami magkakapatid. Ako ang pangalawa. Iwalay na ang mga magulang ko. Ngayon, apat na lang kami. Namatay ang pangapat kong kapatid nito lang nakaraang buwan. Napakasakit pala. Lalo na kung ngayon mo lang naiparamdam ang pagmamahal ng isang kuya. Noong gabing binawian siya ng buhay sa ospital. Napakadami kong tanong sa aking sarili at sa Panginoon. Bakit ang kapatid ko? Mahina ba ang pananampalataya ko? Nag-pray naman ako na wag siyang kunin. Ngunit wala akong mahanap ng kasagutan. Kung kailan ko kailangan ng sagot, saka naman na nahimik ang paligid. Pero may mga tao naman siyang pinadala na hindi ako piniwan. Mga tao na dumamay sa madilim na parte ng aking buhay. Malaki ang naitulong ng life group sa akin noong oras na yun. Sila ang nagsibing tulay sa mga bagay na hindi ko maintindihan. Hindi nila ako pinabayaan at iniwan. Hindi ko mahanap ang kasagutan kung bakit maagang binawi ng Panginoon ang kapatid ko. Pero pangawakan ko pa rin ang mga pangako niya. Dahil nakatitiyak ako gaano man kadilim ang pinagdaraanan mo, sa dulo niyan ay may liwanag at pag-asa kapag kinatagpo ka ng Panginoon.